Well, I knew someone once who helped me understand commitment, the responsibilities and the risks. Your apartment has a glow I can't remember. Try as hard as I can, but nothing comes to mind. Me and Lucas falling over sideways. It's so easy to forget. Hi mga seswang! Good morning! So today is a blessed day. Ayan, dahil meron kaming talagang pinaplano and talaga namang big projects na mangyayari sa aming buhay and another milestone sa aming pamilya. So excited ako talagang maipush to dahil ayan, kung nakita nyo naman kagabi na todo ang ating paglilista and nag-iisip din tayo ng mga ideas at saka concept na mangyayari about dyan sa ating project. And hopefully mga seswang maipush natin siya this coming
October, talaga namang yun din yung talaga isa sa pinaplan namin after nitong aming bahay na maipush yun. So talaga namang inaayos lang namin yung mga papers na kakailanganin, then after nun is ipupush na namin siya at ilalaban sa Senado. Ganun. So ayun mga seswang, habang nag-aantay tayo na maluto ang ating bacon and yung ating tanghalian. Ang luto dyan, sinigang na salmon. So, mag-unbox lang ako dahil matagal-tagal na rin tong hindi na-unbox. Actually, after nung house blessing, ayan, dumating to. So, na-disinfect na rin namin. So, tara na, i-unbox na natin. Ay, eto nga, diba? Gusto mo yon? Wow! Ang daming color. Eto na nga, dumating na yung aming in-order. So, nag-order kami ng spoon and fork. Ayan, para meron kaming kanya-kanyang spoon and fork, diba? Para hindi din yung halo-halo. And pati rin, iba din dapat yung magiging spoon and fork and plates na para sa mga bisita. Siyempre, alam nyo naman, pandemic ngayon. So, hindi naman sa pag-iinarte. So, nagiging ano lang kami, maingat lang. Siyempre, kung mahal mo ang iyong pamilya, so kailangan mo din mag-invest sa mga ganitong bagay, which is okay naman siya kasi ano din to, parang isa sa mga proper hygiene, di ba? Parang ganon. Personal hygiene pala. So, ito yung black, mga seswang. So, ayan, nakikita nyo. Ito ay from, ay, kay Papa. Ayan, may Raul na kasulat. So, itong black is para kay Papa. O, diba? Actually, mga sesong, pwede rin kayo mag-order nito and palagyan nyo din ng pangalan kung para kanino and kung sa inyo din. And syempre, favorite color, kung anong gusto nyo, diba? Pwede rin kayong magpagawa ng ganito. Actually, mga seswang, sobrang dami pa niyang color. Ayan, na pagpipilian. Meron siyang purple, meron siyang blue, and itong in-order ko is sa akin. Alam niyo naman. Pero, hindi siya green. It's a rainbow. Ayan, o, diba? Kung makikita nyo, iba-iba yung kulay. Diba? Ang ganda. So, eto yan, pag nilabas mo. Ang ganda, diba? Talagang nakakaano siya. Nakaka-Barbie. Ay, may pangalan ko, Jessica. Syempre, wait lang, ipasok naman na natin. Eto yung kay mo, yung blue. Ayan. Ang ganda din ng lalagyan. Aarte pa kayo, diba? Kahit saan pwede nyong dalhin to para hindi na kayo gumamit ng mga disposable or kaya may sarili na kayong spoon and fork. Eto naman yung blue kay mo. Ayan, Kevin. Ang ganda ng blue. Parang hindi totoo. Alam mo yung parang plastic lang. Diba? Pero bakal siya, mga ses. And aside dyan, mga ses, syempre, safety ng lahat ang ating iniisip. So, kailangan din natin ng mga ganitong bagay. Gold. Para kay Mama. Rebecca. Ay, tari si Rebecca. May kutsara. Gold. May pangalan mo, Rebecca. Ay, galing. Matang na yan. Pwede naman kapag wala na tayong makain. Sanla mo siya. Gusto mo yon? Pagkita natin sa pawn shop. Cebuana. Siyempre, hindi yan masasanla, ma. Ay, joke lang mga sister. Pero pwede yung mga halaman mo. Char. Anyway, mga seswang, luto na yung ating nilulutong sinigang. So, tara na. Di ba may ganito pa siyang lagayan? Perfect. Ang ganda. Pwede pa to itago kasi di ba pag umalis tayo, syempre, makakakain tayo sa labas, magbaon na tayo ng spoon and fork. Ilagay lang natin dito sa plastic. Okay na, kainan na. You've got magic in your eyes, little one, and a smile that is brighter than the moon. You've got everything that you need inside of you already. So much love surrounding you. The world can be a wobbly place. You'll go up
down, turn around, and start all over again. You might find some trouble, but know that these things are always true. I've got her, she's got me, and we've got you. There is healing in your laughter, little one. So don't you Kain let po. anyone or anything take it away. Mga siswang. Mga aswang. There will be times when you are mad. There will be times when you are sad. But laughter can be found in just about anything. Yes, the world can be a wobbly place. You'll go up, down, turn around and start all over again. You might find some trouble, but know that these things are always true. I've got her, she's got me, and we've got you. Everyone tells me not to get old. I'm more worried about stonks and money. Ano po yung magandang washing na brand po? Pagdating mo sa washing machine, ma'am, magandang klase na rin naman yan, ma'am. LG, Panasonic, Samsung, then Whirlpool. Yun po yung mga available namin dito. Ano po yung mas mabenta? Seller namin. Ay, lahat yun? Pare-parehas lang naman po kasi sila, ma'am. Basta inverter po, tipid naman po sa model. Dito po, wash na lang siya. Wash, rinse, spin, dire-diretso na po. Pag salang nyo ng damit po, isasampay. Sampay na lang. Wala yung nakatupi na din siya. Wala pa po tayo. Wala pang na-invento. Dry lang. Ayun. Oo nga, ito hindi mahalata kasi madumi. Pareho lang. Ito. Ay no. Ang ganda. Oh, ganda, di ba? Para hindi na mahirapan din si mama. Tsaka mapadali na yung ating labahan. So, hi mga seswang! Finally, we're back. Ayan, here sa SM Appliance Center. Ayan, dahil ngayon ay si mama naman ang isa-surprise natin. Bibili tayo ng washing machine. Washing machine. Ayan, syempre kasi naman alam niyo naman na happy din ni mama talagang maglaba. Kahit na pagbawalan natin is hindi talaga niya pwedeng ihinto kasi yun daw yung isa din sa mga gusto niyang gawin sa bahay kasi bagot. So, ayan ngayon. Hinaano na ni Kuya kung magkano. Finally, nakapag-decide na kami kung anong brand ang aming bibilhin na washing machine. So, Whirlpool, ayan dahil sinerch din mo number 1 or number 2. Parang number 2 na ano siya, top brands. And maganda din siya kasi touchscreen. At saka ito daw yung, anong tawag dito kuya? Touch panel? Ayun. Na po siya, tapos hydraulic na rin po. Oh, diba? Hydraulic. Alam mo ba yun? Oo, Ano? Parang cellphone. Sige po, kuya. So, Android kasi yun, hindi yun hydraulic. So, ayan ngayon. Ano ba? Yung touchscreen niya. Touchscreen, parang cellphone.
maganda siya. Oo, yun nga, touch panel nga. Di ka talaga nakikinig sa akin. So, ayun yung touch panel niya is maganda, mga seswang. At saka, 2 years warranty. Di nyo kaya. 2 years pag bibili natin ngayon. So, bibili kami nito ngayon dahil, syempre, di ba gusto ko din maglaba-laba sa taas. Hindi pa rin namin nasabi sa inyo yung laundry area namin is nasa 3rd floor. So, pahirapan din kung paano iakyat to. Pero okay lang, may mga kapitbahay naman tayo na handang tumulong kung paano iakyat itong ating mga washing machine. Mga washing machine, madami. Isa lang. So, ayun ngayon, inaantay na lang natin kasi nagpakuha kami ng bagong stock kasi ito yung natitesting. Alam niyo na pag natitesting, medyo na siya, may laspag. I'm so happy mga seswang dahil ayan, hindi na mahirapan maglaba si mama kasi kahit anong sabihin namin na wag na siya maglaba, nagpapalaba na lang kami is ayaw daw niya, gusto daw niya kasi talaga maglaba kahit na onti ilang yung damit. Actually may mga nga lang siya suotin tapos bilang marumi nalalabahan niya na agad and nagigising din kami one time yung na madaling araw na naglalabas si mama. Tapos naloloka kami, ay ano ba yung maingay? Si mama pa pala nasa 3rd floor kasi naglalaba. And ngayon hindi na siya mahihirapan maglaba kasi bibili na tayo ng washing machine, diba? At saka gaganyan niya na lang, pindutin niya na lang, pa-timer niya lang kahit anong gawin niya, diba? Marami pa siya magagawa. And ayun, gusto ko din magpasalamat sa ating anonymous sponsor. Ayan, thank you so much po. Ayan, dahil hindi po ito magiging possible kung hindi dahil sa inyo. Thank you so much po. Ayan, ready na ang ating danggit, kamatis, at ang itlog maalat. Kayo na lang po yung inaantay. Char! So tara na, doon na tayo, magbayad na tayo kasi mamaya singilin tayo. Okay po, thank you so much. Pwedeng hot, kung gusto mong hot, may mga doon, donut, tinapay. Pwede yun i-take out. Wait lang, palit nga tayo doon. Pero bawal man talaga yun ang dahil. Bawal, kaya nga ang haba ng pila. Pwede para sa likod. Ito yung sa poset po. Okay. Paano ilalagay yun sa poset? Ito sir, kung sakaling hindi pa di-roscas yun sa inyo sir, na ginagamit dito po siya iipit. Pero kung di-roscas naman po, tatanggalin na po ito. Okay. Kaya pwede naman kayo bumili sir ng separate na gripos na para sakto po dito. So ayun mga seswang, ngayon is nandito muna kami sa mga, ano ba ang tawag dito? Dep store ba ito? Ayun, nasa dep store kami dahil bibilhan namin kung anong gusto ni tita kasi syempre she deserves a blessing and she deserves a gift from us. Ayun, diba? So ano bang una mong bibilhin? Titingin pa. Parang gusto ko bilhan ka na agad ng pante. Kaya naman nagka-fake. Char lang. So, ayan ngayon, mag-aano lang kami dito sa shopping. Ayan si tita kasi sobrang niya, matulungin niya sa bahay. Talaga as in, sobrang sipag and syempre, sobrang bait din. Sa lahat ng tita ko, naiyak ko talaga ako kasi si tita talaga yung nagugas ng tae ko. Char lang, nung bata pa ako. Ayan si tita, isa sa mga talagang nagmahal sa amin nung talagang walang-wala kami. And ngayon, magsha-shopping tayo. So, anong gusto mo? Ha? Alam mo parang ano nga? Onsaday. Titingin muna tayo kung anong maganda. Parang nasa panlalaki tayo. Ano ba talaga? Doon, sa dulo. Sa dulo. So, ayun, mag-ikot-ikot muna daw para makapagpili siya. Then, pag nakapagpili na siya, mag-vlog na ta. That's for me, no, it's only yours to have. I'll trade you. I'll take the pain that you're going through for the life I wanna give to you. Pwede ba ito? Agad-agad. Sige, laban na yan. Thank you so much po. Tara. Another productive day will spent outside.
Thank you, Lord, for this day. Thank you for always making our day as always a blessing. Sobrang nakaka-amaze po talaga kayo. Every day you never fail to amaze us with your goodness and guidance. Thank you po for making other people your instrument to use para po magawa ko ito to my family. Love lots. I'd like to take this opportunity to thank our anonymous sponsor for making all these things possible. Ma, may washing ka na po. Finally! Hindi ka na po mahirapan magkusot at mas mapapadali na po ang gawain mo. I love you so much, Ma. Again and again, hindi po ako magsasawang ibigay ang lahat para sa ikakasaya niyo po. Thank you also mga seswang. I love you all. Mwah! So, ayun mga seswang, ayan, nandito na tayo sa bahay. And ayun ngayon, naipasok na natin itong regalo natin kay Mama, which is itong ating washing machine. And guess what, mga seswang, si Mama ay nasa 3rd floor at naglalaba. So, alam niyo naman, kakasabi ko lang kanina, ngayon naglalaba na naman ulit. So, puntahan natin siya sa taas. And syempre, bago ang lahat, hindi naman natin to agad-agad mayakyat. Meron kaming hinandang sorpresa para kay Mama. So, eto siya. Nilagay namin dito sa karton. Ayan. Kasi, ay, ano ba yan? Naisip kasi namin na parang anuin mo na si Mama. Laruin. So, una, meron tayong nilagay dito na eto, panlaba para magkaroon siya ng idea. Downy, tsaka tissue. Medyo mabaho lang yung karton. Yung very, very light. At tsaka yung kanyang perlas ng silanganan. So, meron pang iba mga suklay. So, tara na dahil baka madilim sa taas. Ready na ba kayo? Kasi ako ready na. Tara na! Be present, mom will slip the adolescence. I can't help but wonder, but I guess I'll never know it. What the other book looks like. Rito, doon ba si Mama? At ginawa na niya ng sampayan ng ating bakal. Kaya dito? Kanina yan. Kay tita. Saan ba? Dito na lang. Mama, mayroon akong regalo sa'yo. Ano naman yan? Actually, pinag-anuan namin. Tulong-tulungan namin. Dito daw. Dito tayo. Habang naglalaba ka, pansit. Hindi mawawala yung pansit. So, syempre, bagong lahat, ito muna. O, dali. Ano ba yan? Buksan mo na. Mamaya ka na maglaba. Hindi naman ito nabukas. Wala, nakakatakot ka. Yung perlas ng silanganan yung una niya nakita. Eto na nga, ano ba yan? Bakit dinala mo yan? Ito, may panlaba ka. Mayroon na dyan. Ayun marami nga eh. Naglalaba ka talaga ngayon. Kanina ka pa dyan? Babat ka lang. Ito pa. Oh, galing Lazada yan, oh. Wala na yan. Ano naman laman dyan? Yan. Dinala mo talaga to? So, ayan ang aming regalo sa iyo. Ano masasabi mo? Ay, akin to eh. Hindi pa yan, Ma. So, nasa baba talaga yung namin, regalo namin sa iyo. Ayun, alam kong ikakatuwa mo to at saka talagang matutuwa ka kasi ito yung isa sa gusto mo. Siyempre, bagong lahat, ipiring ka muna namin. Dali na. Mahulog pa lang ko daw. Hindi ka kapaka na ito bago to mga sis. Mamaya ka na magsampay, dali na. Hindi ko makita. Hindi, wag mo talaga pakitain. Yan. Aray ko. Aray ko yung kamay ko naipit. Mahulog ko ha. Oh, one step. Oh, hindi ko makita. Basta. Trust, yan. Pa isa yun. Isa pa. 1, 2, 3, go. Isa pa. One more time. One more time. Nahilo na ako ha. One more time. Isa pa, Ma. Sige lang. Nahilo na ako, hindi ko makita. Baba pa. Isa pa. Oh, last two. Oh, last one. Ano talaga ako? Ano ba to? Last one. Isa pa. Oh, last one. Another one. Baba. Yan. Oh, sige. Another pa. Mayroon ka pang 3, 4 Ano steps. ba yan? May amoy. Baba. Baba. Baba, kinakurat ako. Ganyan ka lang. Hawa ka lang. Ano ba? Init ha? Ganyan lang. Ganyan ka lang. Huwag kang iikot. Ganyan ka lang.
Alari, ito! Diyan ka lang, wait lang. Wait lang! Ah, tripan mo talaga ako. Ano ba yan? Sige. No. Tanggal mo na yung ano. Doon mo na siya Doon. sa face mo. Yan. Wag kang gagalaw, tanggalin mo na yung face mask mo. Tadaan! Ayan na, ayan na. Pansit. Magluluto tayo ng pansit. Bandit lang. Gispringan mo ba ako? Wala ka nakikita? Wala ka nakikita? Tingin-tingin ka sa paligid mo. Bandit. Ano yan? Ay. Teren! Your washing machine. Ito na ang washing machine mo. Lapitan mo naman siya. Yay! Hindi na ako magbubuto. Pero yung puti kailangan gustutin. Yung puti. Hindi pwede din sa dito. Ayan! What are you saying? What are you saying? Ano man sasabi? Meron ka ng washing machine? Maraming salamat. May washing machine na kami. Hindi na kami mahirap maglaba. Ayan. Siyempre, ang ating anonymous sponsor. Ayan. Thank you so much po. Ayan ang anonymous sponsor. Thank you so much po. Ayan. Kasi si mama talaga hilig na maglaba. Kahit sabi mo wag na maglaba, maglalaba talaga siya. Diba? Hindi mapigilan. So, eto na, para hindi ka mahirapan maglaba, kahit i-timer mo na lang siya, iwan mo na lang siya dyan. Makagawa ka pa ng ibang gawain. Paano mo pag-akyat to? Yun nga yun ang challenge. Ikaw lang yung mag-aakyat niyan pataas. Kaya, tinuro niya talaga si Papa. So, paano mo i-aakyat yan? Ganito lang, tapos doon na i-unbox. Paano mo nga i-aakyat? Tali. Tali. Kasi lahat ng gamit doon sa aming culture mga seswak is pinapadaan dito sa aming kapitbahay tapos inaano na lang siya ng loaded. So, ganun talaga pahirapan. Pero okay lang kasi ito lang naman yung iaakyat natin, no? Kasi actually okay na yung mga gamit sa taas. Hindi na kami masyado maglalagay kasi okay na yon and kailangan dito na lang yung iba. So, ayan! Taray! Congrats! Thank you so much sa ating anonymous sponsor and maraming salamat sa lang sa akong support at pagmamahal sa amin. So, thank you so much. So, ito na ang iyong washing machine. Wow! Maraming salamat po. Diba? Di na ako maghirap. So, akyatan na. Kailangan na! Labahan na. Maglaba ka na. Walang busog. Come out, Virginia, what you waiting?